flash. Ano yung flash? Hi guys! After 2 months, dumating na po yung in-order namin sa online shop. Si Jigjag ang nag-order nito. Nakita ko lang to siya tapos habang nag-i-scroll, nakita ko lang siya tapos sinend ko kay Jigjag na orderin niya. Mahal pala to, 3,000. So, tingnan natin kung anong itsura niya. Hindi ako mahilig talaga. Never pa ako naka-online na shopping kasi hindi ako marunong tsaka wala akong ano. Pero pag may nakita ako, sinasend ko kay Jigjag. From Temo to. Worth it kayo 3,000. Ano? Ano to? Bro, mga sako. Parang na-scam ta. Ang tagal nito guys. Parang 2 to 3 months yata ito. Ngayon na na-deliver. Saan mo dibugas? Kinanan na siya. Gunting sa dumbi. Saan man eh? Bugas, 5 kilos. Ayun o. Agpas. Bueno. Gunting. Pero, yellow. Bro, kung bugas. Bugas siya. Walaan nyo kung ano to. Ang tigas naman na ulan to. Ah! Ating naman. Magic pillow. Walaan nyo kung ano to. Yawa. Baka mabutas ulo. Mabutas na. Hindi, ano yan, pag natanggal na sa plastic, lalaki na siya. Wala man. Basta din si ay. Ayan na, ayan na! Ah, oo, yung minirregalo sa'yo ni... Ayun yung regalo namin sa'yo before. Nagamay mong kaayo. Nag-isa, pero di nakabukas. Hindi, akala ko sobrang laki. Ayun yung regalo namin dati sa'yo. Saka hindi naman lumubo. Yung kagaya no kay Bakang ba? Ano ba yan? Sa inyo nila... In-expect ko yung malaki, yung Human size. nyawa. Saka walang laman. Isa prank. Pareho to lahat. Walang laman. Oh. Same lang. Open na nga. Muburot pa ni siya. Dili na. Muna na siya. Mura ni? 3,000? Baka dito sa kabila. Yawa, scam. Sa konti, review. Jig, wala Hindi, pa. tsaka makikita niyo yung sukat kasi. No, nabawasan pa yung pera ko. Maura galit pink ang color pa na isa, oh. Kala ko naman magic pillow yung... Magic pillow naman siya eh. Ha? Di ba na... Hindi siya nakaka-magic. Hindi siya lumubod ay. Hindi, yan na yung laman niya. Unti lang Ito yun. na talaga, sa pangunahan. Pambata. Hindi ko na lang yun sa ano, pamangkin ko. Pambata siya actually. Pamangkin ko na lang yan. Ganun din kalakit ko. Mm-mm. Jag, scam tayo, Jag. Or bugok lang nag-order. Naman ako, Temo na account. Oh. Same lang. Ayan na. Nain siya. Isa prank. Yawa. Ay, sabi niyo, wow, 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 wow! Ah, galema pala to. Galema. Ito na yung mga as. Ano Yawa! Ako man pag-asa. Gusto ko ito paghintay. Ito ka na nga. Ang ganda nito sa ano sa camera, guys. Oh, last. Ayaw Anong kulay? Anong kulay? Green. Putang ina mo kang pajama. Yawa, Jigjag! Pangit ka ayo! Oh, last color. Hindi na ko uwi. Last color. Hi! Ito ka ganun na. Oy, ang kanon! Uy, naik ka doon. Natulog na, yawa na. Ayaw ko na! Sino ko mag-order ani? Mura ni siya? Online pa mo. Gray. Ang review lagi dapat. Dalawang color, gray. Jigjag! Na-scam te. Yawa ka, Jigjag. Kapalo. Na yung mga aso mo oh. Meron silang ginangat-ngat na. Isa prank. Sa imo na. Sabi mo na kay tito mo. Milo daw, bagay daw yung sa duyan. Na Milo. Visit. Pangit na guys. 1K ang isa. 1,000 isa. 1K isa? Hala, 70. 3,000 750 lang nga yung regalo namin sa kanya. Personalized pa. Order na nga, saan mo kanina nag-order? Manila. Manila. Meron si Bakang. Meron dito si Bakang kasi may bago si Bakang. O baka in-order din niya yun online. Mahal siya sa 1K ha. Once the 1K tsaka
Wow! Oy, tanawan, scam tayo. Yung dalawang color pa. Excited ba? Visit. Hindi kasi gray nga si Brenda. Pwede naman yan siguro idugtong. Oo. Hikta na lang mo. Kaya pa tulong? Kanya ba tulong? Ay, hikta ni mo ngit. Anong ito? Ito, magsutong di-order. Pito? Kaya mo itong 7,000. Ito ang di-order di ay? Hala. Malaki sa dito. Nilagay sa ako sa dito. So, Guys, 7,000. comment down below guys. Sinong may gusto? Pwede na ito para mas ganyan. Kulang pa rin. Ayan. Ayan, congratulations! Okay naman pala siya. Ganun na pala yun. Tatuan. Para sulit. Sana pagkawan niyo na ako ng bawang. Ano yan? Kalema! Buiset! Para kung sis lima. Okay, bye guys. Di ba? Bongga kayo. Tos? Gabi pa ka. Oh. Pangbugas? Wala. Isa prank. Wala ta kung tadaning alas. Sayang. Hindi, 3,000 man yung binayaran kanina. Sayang. Dito. Abot mo yung bolo. Yawa! Doble gani. Hikti na lang sa ibabaw. Isa pa, isa pa. Doblehin, doblehin. Oh, doble hagal. Saka ko man, ano ang gagawin ko dito? Late ang una ninyo, nipis pa. Scammer ang puta. Huwag na kayo order, ano? Ito pa naman yung order ko dito. Kay 7,000 may zigzag. Padulong pa ang tulo. Pwede siya dua. O yan, pwede na ito ganito. Do. Ilagay mo, kaya pa naman yan eh. Ilagay na lang yung laman sa loob. Maganda kasi yung pag ganyan, kataas ba? Mahaba eh. Nayawa-yawa dito eh. Wow. Aray, may mga bra. Mareng! Na-extension sa yung silangan. Tulgo na Ito pala yung ano, bagong motor ni Carapet. Ala, first na gumakita dito sa bahay, ganito na siya. Kalbo na. Ay, ito, tingnan mo naman guys, oh. Taran! Ang ating mga bougainvilleas. Hi, Nay! Happy birthday! Happy New Year! Nanuroy ko sa pautang. Ah, baby! Ano na kapal? Agad din, hindi. So, nanuroy kay maghatag og pautang. Makaon. Nanuroy may tambal, may drip magkukaron. May tambal sa sira. Tambal sa baho nga bilat. Oh, inuman ni kay para man dili man maho ang bilat. Tambal sa pako nga dili nagpakalupad. Balian. Ay dala ko pa sa lubong unya raw magatunga po ani. Kuan man ni kanang chocolate bawal man sa imuha para sa mga bata. Ay. Akong tambal ba? Ano na tambal? Hindi mo gusto? Kalamunggay nga tambal o kuan? Unya ra magatag na kon niya. Aman sila. Sada bulak oh. Dinala ko na dito yung mga kalamunggay guys. Ay kalamunggay. Dala ko yung kalamunggay dito. Happy lang, Pat? Oh, pinadala ko na anak ni Nina. Oh, ang ganda di ba ang bulaklak ko. Magiging ano sa mamulaklak sa init kaayo sa mga. Tapos, papadala pa ako dito ng mga bougainvillea para malagay ng bulaklak sa taas ng dapat magdila ang pamilya. Dini kani, dapat kani bougainvillea nito nandaan ni. Bantang man siya sa Lagay init. ako ng bougainvillea, lagay ko na dito, papabili ako ng mga paso, tapos bougainvillea ilagay ko diyan lahat kasi mas ano yung bulaklak kagaya ng tinida. Mga ikaw ang tinida mga ano. Ah, mama. Ma! Ay, may dagang bata. Sulod, oh. Mga classmate ni Kara. Naman yung mga classmate ka. Ah, mama! Ha? Ah, dito na ta guys. Kaya dagan kayo sila diri. Ihaak. Mahurot ni diritso. Hindi mga classmate ka. Lay. Kagsan gid sila balay, no? Oo. Mother! Ma! Ma! Mother!
Tulog siguro. Hindi. Emma! Hindi gusto ko bin. Ano? Mama. Apet. Din na lang. Pailot siya, guys. Pailot si Mother. Naluyahan. Nalimog ng kuha, nalimog ng mga times. Eto na ang aming pasalubong! Nagpailot si Kulitang, guys. Dira ko. Ako na lang nabutang dani. So dito na ako, guys, nagpailot si Kulitang. So, ama na ito yung butang. Sa table. Dani na ako butang sa table. May pa sila May may tiles di siya. Marble. Ay, ito na ako rin pasalubong. Nuts Crips, Nuts Crips. Mga bata, ikaw na kung kay mga bata. Huwag sila nilang mga on. Oh. Biskotso, kay paborito ni Nicolaitan. Tapos yung mga piyaya na hinati-hati. Ayan. Hati-hati lang tayo kasi kahit tao mga bayot sa balay. Mura din ako nakuha dahil. Oh, mga bata. Basta lang, may mga pagkain. Piyaya. Kala mo talaga dami-dami na. Yun lang ang aking pasalubong. Tapos, batuan. Ay, lagyan natin yan ng ano bukas. So, yun lang ang pasalubong. Yun lang ang bitbit ko. Ay! Mayroon pala akong bitbit dito kay Kulitang. Haplas, Manara ipahaplas mo, sila. lami kayo, haplas. Di ba napahilot ka? Kani, lami kayo ng pahilot. Lago ba? Lago mo siya? Ay, ayun pa ko na ba? Ayan, pahilot. Sabi ba wala ko Aba na ako. Ito yung ito yung ano tag nito, ito yung nabili ko sa barko sa Fast Craft. Tapos ano siya? Hi, ang tao. Ano mo lang siya. Insect repellent din to, pero pang ano siya, ayo i-massage ka na lang kanang perminti siya kalipong sa mama, perminti siya kanang mahilig siya maglagay-lagay sa mga akuan. Hindi siya roll on, ipatak nimo sa imong kamot anaon nimo na. Imo ding langabon. Mut kay ni siya kay naa siya kuan. Gamay ra. Then irab sa imong kamot. Oh, mut kay no. Dili mo gud lang good. Sili untak mo imong giyap. Kada sili nanghanap siya ng maanghang. No, di ba? Salamat! Agto na mi oy. Mura kag nanganak dira mad. Kami din na pagkuan. Pahilot siya guys. So, yun lang muna guys. Kaya nagatin ako dito na pasalubong at sinek ko lang yung bahay. Mga tagaan tinita o kuan ka ng mga tinita pagambunbilya ba nga sariling sanga lang kanang gahi nga sanga. Palini tanong sa nimo sa mga gagmay nga pa sa itusok sa pag medyo mo ay down ay din balin diya. Ikaw rin pa tinita pa nga. Dali kay bulak. Kada mo ni para tamnan dito sa tiris ni kada ni balay ba. Okay, but nga ni siya kanang papalit mga paso nga kanang sa DIY or kanang mga kuan lang gud mga plastic sa nga paso mali balin ka nang okay, edit magkaayo. Pero magtanong sa gilid sa So, yun lang guys kasi para sa mga bulaklak sa bahay para mas maganda kasi grabe ang ganda ng bulaklak ni Auntie Nida. Puntahan natin ngayon, ipapakita ko sa inyo bakit kami naiinggit. So, balik na tayo sa farm kasi may mga guests.